Usapin, talakayin, opinyon, lilinawin kasama si Rocel Lopez umaarangkada sa Spear Cyber TV. You know how a certain smell, or taste, or touch, or sound, or sight can take you somewhere? And how that somewhere isn't a place. It's a feeling. It's a moment. Because time is fleeting. A moment is experienced just once. But some moments, the good ones, are remembered forever. I guess that's why they say, we don't remember days, remember moments. Or that life itself can be measured in moments. We love putting wonder and beauty in your moments, making them better, making them unforgettable, making them something you can keep forever. Because moments are the best things we can ever have. Come and celebrate moments with us. Mga maiinit na balita na pangyayari sa buong mundo, ihahatid ni Rocel Lopez sa News Recap. Ihatid ngayon na sa Spear Cyber TV. Okay, so magandang hapon mga kaibigan. Welcome po sa programang UTOL, Usapin, Talakayin, Opinyon. Lilinawin siyempre dito pa rin po sa nag-iisang Spear Cyber TV, your BFF online. At siyempre, ako inyong magiging kasama, kakwentuhan, kahuntahan, Rocel Lopez po. At siyempre kasama ko sa technical side, si Joshua Mendoza. Kahapon mga kaibigan, medyo napag-usapan natin yung patungkol po. Ano ba yung pinag-usapan natin kahapon, Joshua? Ayun, tungkol po sa World War II, no? Yung mga lola-lola natin o lola natin, yung inabot yung panahon ng Hapon, panahon ng Czech. So, yun, kung ano na po ang naging natutunan natin, no? Pero kahapon wala naman nagbigay ng reaksyon. So, ngayon siguro pwede pa rin kayong magbigay ng reaksyon. Pero ngayon po mga kaibigan, ay pag-uusapan po natin ngayon ay yung tungkol naman po dito sa angkas. Alam niyo po ba yung angkas? Ito po yung motorcycle ngayon na kung halimbawa sa halip na mag-taxi ka, nagmamadali ka, so ang tatawagan mo is motorsiklo. Yung po yung angkas, yung pong in ngayon, yung pong uso ngayon, yung angkas. Kaya po, kanina, tumalo tayo doon sa forum, doon sa Quezon City, at yun ang pinag-usapan dyan, yung about sa angkas. Sino-sino ba ang pwedeng mag-enroll o magpa-register sa angkas? At ano po ang mga requirements? Basta ba nakamotorsiklo ka, pwede na po. So, yun ang mga pinag-usapan kanina doon sa forum po, doon sa Quezon City. So, kailangan at malaman din ang ating mga riders. Yung mga riders, attention to all motorcycle riders, kung maging private man kayo, etc. etc. So, magkakaroon po tayo, pinanukala na yung batas na bago ka bigyan ng lisensya, at siguro ko, baka bago ka bumili ng motorsiklo, ay titiyakin kung ikaw ay may certificate galing dyan, katulad yan, sa LTO, sa HPG, etc., kung saan man, na meron ka certificate na katunayan ikaw ay dumaan sa pagsasanay sa pagdadala o pagpapatakbo ng motorsiklo. So, hindi po kasi yung iba dyan natuto lang, nagpunta lang doon, natuto lang magmotorsiklo, umaarangkada na, yung makikita nyo minsan yung nagpapatakbo ng mga sangkatutak, sangkatulin, na akala mo kanila karsada, nabili nila karsada. So, meron pong mga batas din dyan. At yung ikaw ay sumampa na sa motorsiklo, sumakay ka, kailangan automatic ko dyan, may mga safety measures ka agad na suot-suot ka
hindi po pwede nakahubad ka, nakasando, etc. So may mga safety gadget po din, kahit na motorsiklo ka, kahit naman sa kotse, di ba, kailangan naka-seatbelt. Di ba? Pag hindi ka naka-seatbelt, delikado. So dapat naka-seatbelt ka. So sa motorsiklo, meron din po. Pinakamaganda mga kaibigan, pero bago muna tayo magsimula sa ating talakayan, ay siyempre, batiin muna natin yung ating mga kaibigan, kamag-anak, na nanonood po ngayon, especially po yung mga motorcycle riders, ano? Lahat na po, kahit sino po kayong riders, basta motorcycle riders ay magbigay po kayo ng komento na reaksyon dito po sa ating tatalakayin at yung panonoorin nyo na video, yung nangyaring forum kanina, ay kayo na po ang mag-comment, ano? Kung paano nyo gagawin nyo, kung ano reaksyon nyo. At binabati muna natin yung mga kaibigan natin sa Orani Bataan Public Market, sina Tito Rick Santiago at anak niya si Al Santiago at si Tita Meldy Santiago Angeles ng Mabalacat, Pampanga naman. At siyempre, yung mga taga Sandigan Bayan, sina Kuya Albert Abet de la Cruz, siyang chief ng Sandigan Bayan Sheriff Division, at yung kanya mga staff na sina Jomar Magdasok at si Robert Esteban, si Steve. Magandang hapon. Oy, good afternoon sa iyo, Ma'am May Zane. May Zane, tama ho ba? May Zane, good PM na nanonood po mula po sa Jeddah. Ayan, magandang hapon. At siyempre si Mr. Ramiro Mapalad, yan, the best Spare Cyber TV. Magandang hapon sa iyo, Boss Ramiro Mapalad, nanonood po siya ngayon. At ganyan din po yung ating mga kaibigan naman sa Tambayan Batch 85 sa Malabon, sa Elises Guerra High School, sina Marisa, si Marisa Cruz, sina Amor, sina Abet Santiago, pinsan ko, sina Abner Libunaw na nasa Cebu, sina Neil Evangelista, si Joselito Doji Dimla, sila Bossing Arnel, ayan, sina Lisa at Celso Basilio, magandang hapon sa inyo. At siyempre, mga kaibigan natin sa San Jose del Monte, Bulacan, sina Police Colonel Orlando Castil Jr. na siyang hepe ng San Jose del Monte, PNP. At siyempre si Ma'am Aiza Reniba Cruz, ang ating ate at mentor sa Radyo 5, 92.3 News FM sa TV5. Nung ako po inahandong pa. Magandang hapon sa iyo, Ma'am Aiza. At sorry ulit, ayan, may kasalanan ako eh. Okay, so yung ating pang ibang mga pagbati, siguro ko, sa lahat po kayo, lagi naman kayo nasa memory yan. Si Daniel Valdez, kahit absent at hindi nagbe-viewing, magandang hapon pa rin sa iyo, Daniel. Okay, tayo nga mo mga kaibigan, at meron pong isang programang ilulunsad ngayon. Ito po yung motorcycle taxi and courier drivers, yung mga nagkikere ng pagkain, yung mga delivery boys, so yan po, nilunsad. Ito po ay tinatawag na Ridelihood Training Program. Kita nyo, Ridelihood Training Program. Ito po ay sa lahat ng mga Pilipino na nagmamaneho nga ng motorsiklo, ay ilulunsad ang legal engagement na ang advokasya po ay ma-develop pa at matuto yung ating mga riders, motorcycle riders, ng kung paano yung tamang pagmumotor, kung paano, di ba? At syempre, kakibad dito, yung Land Transportation Office o LTO, at, excuse me po, at ginawa nga po ito kanina sa Quezon City. At meron po rito ay 50 participants ang ma-accommodate ito pong darating na linggo. Ito po ay merong lecture at may actual po na pagsasanay. Yung mga legal na rights at obligasyon na siyempre kailangan yung ano rin dito yung sa inyong kalusugan, siyempre sa financial na protection. At ito po per batch. Pero mauuna po 50 na mga participants. So kanina nga po ay naging bisita nga po doon sa nasabing usapin, sa nasabing forum, sina Sir Benjamin Santiago ng Land Transportation Office Regional Director ng National Capital Region, si Attorney Emiliano Bantog Jr. na siyang leader o Leader Incorporated Legal Engagement Advocating Development Program. Ayan po. At si Mr. Edwin Go, siya namang Motorcycle Dealers Association of the Philippines. Yan po. Yan po mga nasa bisita kanina. At siyempre, pinangunahan po ito ng naging host ng program ng forum, si Sir Wilson Flores ng Kamuning Bakery po dyan sa Quezon City. Okay, sa mga kaibigan, siguro ko at simulan natin. Panoorin natin yung nangyaring forum kanina sa may Quezon City. Panoorin po natin. Programa na libreng training. Isang mapagpalang umagot mo sa lahat. Ryan Rivera po, chairman ng Tagat Stardan.
Ang kasbayan ko for 2 years and 6 months, malaking tulong sa amin yung ganito na pinagkakakitaan namin ang aming motorsiklo. Karamihan ng sa amin, dito na talaga kinabubuhay sa kalsada. At the same time, nakakatulong ka pa sa mga naiipit sa traffic, di ba? Malaking bagay para sa amin na makita mong nagpapasalamat, naipit dahil hindi makapunta, makauwi, nakapiling lang ang kanilang mga magulang or mga anak na nag-aantay sa kanilang bahay na aalis ka, tulog sila, babalik ka, tulog pa rin sila, di ba? Yung bonding nawawala. Hindi mo na alam, nagagabayan yung mga anak mo sa pagnarin. Kaya hanggang ngayon, nagpapasalamat kami na bigyan kami ng opportunity. Lalo sa ganitong event, malaking bagay sa aming mga rider po, malaking tulong. Makakaasa po kayo na gagawin namin ang lahat para din po sa inyo, masuklian ang binibigay niyo po sa amin. Maraming salamat. Thank you very much, Mr. Ryan Rivera. Interesting mga sinasabi natin dito. Mamaya puro upo din ako, kuya. Any first question from the media? Or anyone who wants to ask? Ayun, may tanong dito. Microphone. Good morning, Director Santiago. Ito na po ang sa database ng LTO ang motorcycle. Yung Kung mag-isa, ilan na ang bilang yes, ilan na sila? motorcycle. Riders for this industry. Yung mga courier, mga motorcycle taxis sa buong Pilipinas. Ilan? 18 million na ang may motorsiklo sa buong Pilipinas. Hindi kasama yun mga motorcycle taxi. Basta lahat ng motor. 18 million, wow! Ilang kotse sa Pilipinas? Wow! Siguro ang car registration natin ngayon, Yes. pas na rin ng 15 million cars, 18 million motorcycles. Sa Pilipinas, mga problema and how to improve and help the public. At i-welcome natin dito sa forum the different people sa table, sana dito sa panel. And then we'd like to invite everyone for opening statement. Whatever you want to announce, whatever you want to say. Umpisa muna tayo dito sa, akala ko mamaedad kayo, bata lang pala kayo, hinahanap ko yung pinakamaedad. Okay, kasi pang, Regional Director ng LTO NCR, Mr. Benjamin Santiago. Welcome ho. Baka may opening statement kayo, and then later on, isa-isa, magandang na natin. Welcome, and what do you want to say or announce about your office and tungkol din sa topic natin na ang topic natin today is livelihood training program. Thank you to the group. There's an NGO called Legal Engagement Advocating Development and Reform Inc. Ang tawag sa kanila is LEADER, LEADER Inc. And in partnership with NCR Office East Branch ng LTO, under Mr. Benjamin Santiago, they will have free training for mga motorcycle taxis, for your drivers and other transport service personnel. Welcome also to two other people from ANCAS. Inimbita natin si Mr. David Mendrana, Head of Operations of ANCAS, and also inviting Mr. Ryan Riviera, rider siya ng ANCAS. Umangkas ba kayo or nag-iangkas ba kayo? On time sila, hindi sila na-late. Dahil sa ANCAS, kauumpisa lang natin. Ibitahin muna natin si Mr. Benjamin Santiago for his opening remarks. Yes. Yes, thank you. Good morning sa lahat. It is very happy na nagkakasama-sama ngayon tayo dito sa ngalan ng road safety. So kami sa LTO, since we're now partnering with the private sector para ma-ensure natin yung ating kaligtasan sa kalye. Yun ang muna.
for global road safety, Ms. Jofty Villena. Any opening statement about this project? Okay. Sige, actually we're partnering with Leader and with ELF and po. Ang main role ng Bloomberg Initiative for Global Road Safety dito is to develop the module on occupational health and safety for the motorcycle riders in general. So, alam naman natin na nandito yung mga delivery guys natin na mainly ang ginagamit nilang mode of transportation when they do the deliveries are motorcycles. So, malaki yung hazard safety, health and hazard safety na na-encounter nila everyday. So, yun po yung gusto natin tutukan dito sa riding training program na ELF. Thank you very much, Ms. Jofty Villena. Next to speak, Attorney Emiliano Bantog Jr., siya yun one of the leaders ng Leader, Legal Engagement Advocating Development Program. Attorney Bantog. Good morning everyone. Good morning. Good to see you again, Mr. Wilson. So as he said po, meron kaming ikakonduct ng safety training para po maprotektahan natin not just the motorist or yung nakasakay, pati yung passenger, pati yung dala-dala niyang kargamento or the goods that he carries, and also yung pedestrian, lahat mo maprotektahan. Because this is already a different animal. We want to professionalize the industry, so we want to ensure everyone's safety. And as road safety advocates, we want to be able to impart what we know and what the law says on how they should be made responsible and be accountable. Kaya hopefully po masamahan nyo din kami on Sunday, yung mga inibitahan din namin yung pwede pang sumama para makita nila kung ano yung gagawin natin para sa protection ng lahat. Salamat, sir. Saan lugar sa Sunday? Anong oras? Sa East Avenue po, sa LTO Central Office, sa East Avenue, sa Pulwagang Edu po yung tawag sa function room. 8 o'clock po. 2 sessions po yan, 8 to 12 in the morning and then 1 to 5 in the afternoon. So kompleto po yan, may safety training, may actual training din. So lahat po ng dapat malaman na not just as being a rider but a professional rider, because as we said po, different na yan. Iba na ang treatment ng batas if you are already a professional driver or a public or common carrier. Hindi na pareho. Kaya yun ang gusto namin i-import. Libre to, no? Free training program. Yes sir, free training po. Kailangan lang namin ng registration para makontrol po yung mga pagpa-participate. We plan to conduct a series of this safety training. How do they register? May Facebook ba yan or? Usually we get in touch po with their main operators po, parang sa Yes, Grab. So meron kaming Facebook page and meron mo po kaming secretariat for that. So later po we will impart also how to get in touch with us and how to register. Thank you very much, Attorney Emiliano Bantog Jr. for his opening remarks. Next, Mr. Edwin Go ng Motorsiklo Trading, MDPPA. Ano yung ibig sabihin ng MDPPA? I have to correct that now. Yes. MDA, Motorcycle Dealers Association of the Philippines. Motorcycle Dealers Association of the Philippines. Good morning sa inyo mga kaibigan. Ang MDAP, this is the Association of the Motorcycle Dealers all over the country. We're here to support the initial move of leader, the group leader, tungkol sa safety at itaas yung antas ng ating mga professional motorcycle riders tulad ng grupong angkas. Of course, this is an effort between the government and the private sector, and we hope that you, our friends in the media, can also help us to disseminate the proper information. Salamat po. Thank you, Mr. Edwin Go. Baka makadiscount yung mga tao dito pag bibili ng motorsiklo sa Dealers Association of Motorcycles. Mr. David Mendrana, Head of Operations ng ANCAS, magsalita tayo about opening remarks sa Good morning, sorry for being late. I'm from Yung time. Exactly yung time. Alright. So, we are grateful to sa ANCAS na may invite dito, no? And basically, it has been an advocacy to provide two things to our bikers, livelihood for them, and basically provide them additional safety mindset.
sa paggawa ng ganitong klaseng mga services. Actually, we are doing this for the past 3 years na. 30% of our fleet when we convert sa angkas ay unemployed before. So basically, we are providing livelihood na. And in terms of safety, our safety record right now is 99.997 safety record. And based on sa number of rides namin, that's basically pretty much better than what the Philippines is experiencing. And napaka-strict po ng mga measures namin in onboarding drivers. Actually, we have trained 90,000 bikers at we have fully onboarded 30,000 plus bikers. So napakahirap po pumasok sa angkas kasi we want to make sure that you have the best drivers to service you. So we are grateful that this kind of initiative is nandito na through the efforts of leader. At sana kami ay patuloy na susuporta sa ating mga initiative na patuloy na magbibigay ng kaligtasan at ng kabuhayan sa ating mga bikers. Programa na libreng training. Parang umagot mo sa lahat. Ryan Rivera po, chairman ng Taguig Caravan. Ang gas biker po for 2 years and 6 months. Malaking tulong sa amin yung ganito na pinagkakakitaan namin ang aming motorsiklo. Karamihan ng sa amin, dito na talaga kinabubuhay sa kalsada. At the same time, nakakatulong ka pa sa mga naiipit sa traffic, di ba? Malaking bagay para sa amin na makita mong nagpapasalamat, naipit dahil hindi makapunta, makauwi, makapiling lang ang kanilang mga magulang o mga anak na nag-aantay sa kanilang bahay na aalis ka, tulog sila, babalik ka, tulog pa rin sila, di ba? Yung banding nawawala. Hindi mo na alam, nagagabayan yung mga anak mo sa paglaki. Kaya hanggang ngayon, nagpapasalamat kami na bigyan kami ng opportunity. Lalo sa ganitong event, malaking bagay sa aming mga rider o malaking tulong. Makakaasa po kayo na gagawin namin ang lahat para din po sa inyo, masulyan ang binibigay niyo po sa amin. Maraming salamat. Thank you very much, Mr. Ryan Rivera. Interesting mga sinasabi natin dito. Mamaya puro upo din ako, kuya. Any first question from the media? Or anyone who wants to ask? Ayun, may tanong dito. Microphone. Good morning, Director Santiago. Ito na po ang sa database ng LTO ang motorcycle, yung buong bansa. Ilan na ang bilang? Yes, ilan na sila? Motorcycle. Riders for this industry. Yung mga collier, mga motorcycle taxis sa buong Pilipinas. Ilan? 18 million na ang may motorsiklo sa buong Pilipinas. Hindi kasama yung mga motorcycle taxi, basta lahat ng motor. 18 million, wow! Ilang kotse sa Pilipinas? Wow! Siguro ang car registration natin ngayon, yes. pas na rin ng 15 million cars, 18 million motorcycles. This is Mr. Angkas dito, David Mendana. Based on the survey namin before, there was 18 million, there was 45 million registered. Only 5 million registered. At cars naman po, there's only 3 million. The problem with cars is half of them is in Manila. So, maybe 50% ng kotse, na registered kotse is nasa Metro Manila. At like 18 million ng motorcycles is spread out all throughout the Philippines. Wow! Very concentrated tayo dito sa kotse. Sa Metro Manila lamang po. Pero pagdating natin sa provinces, nakikita natin yung proliferation at acceptance sa motorcycles. So kaya pala, komplimado ang presidente sa Metro Manila NMDA. Wow! Ito naman. So, survey yun sa inyo eh. Hindi na sa inyo sa LTO mismo. Yes, LTO. What? Regarding sa statistic, sa Metro Manila, how many motorcycles do we have? Yes. Metro Manila, may 1.9 siguro tayo registered vehicles na motorcycles. I'm not sure kung saan percentage yung kanila doon. Pero since nakikita na natin yung sinasabi ng exclusive ng traffic na sa Metro Manila, malaking tulong din. But since it's an emerging industry, we'd like to step in and help para na ma-ensure na yung safety. Not only the riders, but yung public in general.
So, ano, nagulat ba kayo na may mga private sector na gumagawa nitong training na for free? Ano reaction nyo dito sa leader? Yes, actually, Sir Yung and Sir Jason, we go a long way. So hindi lang naman kami ngayon lang nagkakilala. We have been planning this, I think, 4 or 5 years ago pa. So since nga nung naging emerging na yung industry na, it's just about the right time para i-step in namin yung project. Anong top 3 problems ng mga motorcycle riders na gusto nyo i-train or baguhin or to strengthen the public safety side ng motorcycle riding? Kayo or anyone among yung mga anong gusto nyo ipalakas na safety measure or habit or anong gusto nyo baguhin sa ugali or sa kasanayan ng mga motorcycle riders na how do you improve? Anong suggestion? Sige, doon kasi sa occupational health and safety ng mga motorcycle riders, may tatlong na-identify na behavior na dapat i-strengthen because yung intervention niya talaga nakakatulong to reduce the serious injury brought about road crashes. So is once yung usage net. So alam natin na mula nung nagkaroon ng helmet law, bumaba na siya. Bumaba yung head injuries natin. Marami pa yung nakati-improve kasi there is increased use in helmets. Meron naman pong hindi tamang paggamit ng helmet kasi hindi nakastrap yung helmet. So, hindi enough na may helmet. Properly po. Yun yung loophole kasi ng batas ngayon. So, hindi nakalagay doon specifically how do you use or strap your motorcycle helmet. So, yun yung pangalawa, marami din nagkalat na substandard helmet. Substandard. So, ibig sabihin po, yung hindi talaga nakaka-protect ng head. Gawa ng papel lang, ng plastic. Mga are lower extremities because they have the helmet. So malaki po talagang nagagawa nun. But of course, we have to enforce it mas matindi pa kasi para mapawasan pa natin yung head injury. So pangalawa naman po is yung alcohol drinking while nag-ride ng motorcycle. Meron na tayong anti-drunk and drug driving, hindi pa po. Pero isa sa mga predictor talaga ng serious injury at road crashes sa motorsiklo ay kapag nakainom ang pasahero, ang rider na nagka-drive nito. So yun yun. So alam na ngayon na regardless of our position with AMCAS and other transportation, MC taxi in general, common carrier, so syempre, pag PUV driver ka, bawal talaga low. Wala tayo dapat makikitang alcohol content sa'yo. So, dapat itandaan po natin yun. Kahit ka beer, kahit ano ba sa zero? Zero. Pag public utility vehicle driver ka, zero ang alcohol. Pwede pa yun sa private. Meron kang 0.05 na pa content, pwede. Pero pag common carrier na at pasahero na po ang dala, hindi na po pwede yun. At pangatlo po, ito yung very challenging din po sa motorcycle because they pride themselves. Dahil mabilis po sila nakakasingit-singit po sila. But, yung pangatlo is the miscalculation of overtaking ng motorcycles. So, we have to be very careful in yung nag-overtake tayo. Akala natin hindi mabilis yung isang sasakyan. Pero mahagip pa rin pala. Miscalculation po yun. So yun po yung tatlo na kailangan pagdagan pagdating po sa motorcycle. At gusto natin tutunan. Thank you, Ms. Joff P. Bindiena. So, ito tatlo, konti lang to sa mga maraming i-train na libreng training.
treatment sa professional driver. Pag-explain, ano? So, requirement pa lang ng pagkuha ng lisensya, ano po yung passing percentage, iba po yung exam. So we are supporting, there are actually pending bills na gawing batas na to allow this, whether batas po yan or administrative order. We want them to be ready po na pag lumabas na yan, ito na ang treatment sa inyo, you are already professional drivers and non-professional. Pati sa registro, iba ang registro ng public or yung ginagamit natin sa hanap buhay, iba na ang registro niya, merong additional requirements. So we want to impart all these requirements kung ano na ang sinasabi ng batas na pag professional driver ka na, hindi ka na non-professional, iba na ang treatment sa iyo. Aside from yung sa anti-rank na binanggit ni Ms. Jofty, sa job po natin, ang joint order, yung reckless driving po, professional, yung second offense yan, 6 months suspension lang. Pero kung professional driver na kayo, revocation of license na on the second offense of reckless driving. So madami pa tayong batas na ganyan po, iba ang treatment. Because you're already considered a common carrier. Pag common carrier kasi, ang alam po natin, extraordinary diligence na. Mas lampas po sa kesa sa just the treatment of a good father to a family. Yun lang ang sa ordinary diligence, kung private driver ka or non-professional. Ganun lang, kung paano ang tatay sa pamilya niya. Pero pag professional driver ka na, ibang usapan na yan. Extraordinary, mas higit pa sa paano alagaan ng isang amang kanyang pamilya. So yun po ang gusto natin i-impart. Yan ang requirement ng batas. Yan ang responsibility nyo as a professional driver. Yung gusto natin talagang i-instill sa kanila. Aside from they should be safe or safety ang concern natin, na yun din, meron tayong additional responsibilities. Thank you, Attorney Manto. May dadagdag si Mr. David Mendrana dito, Head of Operations ng ANCAS, tungkol sa type na yan. Right, in the department of the service provider, are doing our part then, of course, number one, to improve the mindset, the safety mindset of our bikers with our training staff. Pero on the passenger side, we are assuring them that they are also aware of what they should be doing as a passenger. No? So, meron kami tinatawag na passenger card. All our ANCAS bikers have this internet. No? So, before kayo mag-ride, you will be given this copy at tuturuan ka kung paano ilagay ng tama yung helmet, how you should be mounting on the left side of the motorcycle to avoid the muffler, how you should hold on to the left side of the biker. Then, kita nyo yung mga vest namin. May mga holders para hindi natin na kailangan yakapin. Hindi nasisira yan. Malakas yan. Basta malakas po yan. Teaching them how to lean in the biker at kung may sasabihin ka to just tap on the shoulder of the biker before. Ganun din, yung mga restrictions namin, may mga dapat na bawal, no? Mga bawal pagsuot ng loose clothing o ng chinelas, bawal po yan. Siyempre yung mga bata na hindi nagawin yung tubig, which is Milo, maggamit ng cellphone, pinabawal din natin yan. Basically, yung heavy passenger. Kasi syempre, the additional weight can provide additional risk. So, depende rin po sa liit ng bike, so pinagbabawal din po natin yan. Yung sinabi ni Ma'am kanina, yung pagiging drunk, yung pagiging sleepy, epileptic or heart problems, tinataroon din po yan sa passenger. Bawal din ang lasing na pasahero. Pasahero po, hindi ko namin sa likod. Bawal din makakakita sa likod. Nakakahulog na lang po sa likod. So, hindi po kami nagtatabay sa mga bars. Kasi yung mga passenger na yan. Si Mr. George At syempre, bawal din po yung upo na tagilid. Kasi yung pasay na upo, pinagbabawalan din po namin yun. So kahit naka-skirt ka, you should be mounting properly on the front. Kung naka-chinelas o whatever, i-reject pa niyo yan? I-reject po yan ng mga bikers po. Interesting. Very interesting. May tanong si Mr. George kanina. Nabanggit na po niya yung kay Mr. Bantog po sana eh. Nabanggit na po niya lahat ng safety. Oo nga, oo nga. Ang ganda, from their initiative, ang ganda pakinggan, ang sarap basahin. Kompleto ba yan? Nag-mention mo na lahat? Ano pa po ba maidadagdag doon sa livelihood doon sa pinag-uusapan? Yes. Mga 1 or 2 more pa na kayo pa kayong additional na public training teams. Yung training doon. Yes, maganda. Training yung sa aming parte, in addition to that, yung legal basis po, yung mga provided by law, kagaya ng common carrier, sinabi na For global road safety, Ms. Jofty Villena. Any statement about this project? Okay. Sige, actually we're partnering with Leader and with LTO and other groups po. Ang main role ng Bloomberg Initiative for Global Road Safety dito is to develop the module on occupational health and safety for the motorcycle riders in general. So,
alam naman natin na nandito yung mga delivery guys natin na mainly ang ginagamit nilang mode of transportation when they do the deliveries are motorcycles. So malaki yung hazard safety, health and hazard safety na encounter nila everyday. So yun po yung gusto natin tutukan dito sa training program na LTO. Thank you very much, Ms. Joffy Villena. Next to speak, Attorney Emiliano Bantog Jr., siya one of the leaders ng Legal Engagement Advocating Development Program. Attorney Bantog. Good morning, everyone. Good morning. Good to see you again, Mr. Wilson. So, as he said po, meron kaming ikakonduct ng safety training para po maprotektahan natin not just the motorist or yung nakasakay, pati yung passenger, pati yung dala-dala niyang kargamento or the goods that he carries, and also yung pedestrian, lahat po maprotektahan. Because this is already a different animal. We want to professionalize the industry, so we want to ensure everyone's safety. And as road safety advocates, we want to be able to impart what we know and what the law says on how they should be made responsible and be accountable. Kaya hopefully po masamahan nyo din kami on Sunday, yung mga inibitahan din namin yung pwede pong sumama para makita nila kung ano yung gagawin natin para sa protection ng lahat. Sa sir. Sa lugar sa Sunday, anong oras? Sa East Avenue po, sa LTO Central Office, sa East Avenue, sa Pulwagan, Edu po yung tawag sa function room. 8 o'clock po. 2 sessions po yan, 8 to 12 in the morning and then 1 to 5 in the afternoon. So kompleto po yan, may safety training, may actual training din. So lahat po ng dapat malaman na not just as being a rider but a professional rider, because as we said po, different na iba na treatment ng batas if you are already a professional driver or a public or common carrier, hindi na pareho. Kaya yun ang gusto namin i-impart. Libre to, no? Free training program. Yes sir, free training po. Kailangan lang namin ng registration para makontrol po yung mga pagpa-participate. We plan to conduct a series of this safety training. How do you register? May Facebook ba yan or? Usually we get in touch po with their main operators po, parang sa Yes. Grab. So, meron kaming Facebook page and meron po kaming secretariat for that. So later po, we will impart also how to get in touch with us and how to register. Thank you very much, Attorney Emiliano Bantog Jr. for his opening remarks. Next, Mr. Edwin Go ng Motorcycle Trading, MDPPA. Ano yung ibig sabihin ng MDPPA? I have to correct that now. Yes. MDAP, Motorcycle Dealers Association of the Philippines. Motorcycle Dealers Association of the Philippines. Good morning sa inyo mga kaibigan. Ang MDAP, this is the Association of the Motorcycle Dealers all over the country. We're here to support the initial move of a leader, the group leader, tungkol sa safety at itaas yung antas ng ating mga professional motorcycle riders tulad ng grupong angkas. Of course, this is an effort between the government and the private sector, and we hope that you, our friends in the media, can also help us to disseminate the proper information. Salamat po. Thank you, Mr. Edwin Go. Baka makapag-discount yung mga tao dito pag bibili ng motorsiklo sa Dealers Association of Motorcycles. Mr. David Mendrana, Head of Operations ng ANCAS. Masalita tayo about opening remarks sa Yeah. Good morning, sorry for being late. I came from You're online. Alright. So, we are grateful to sa ANCAS na may-invite dito, no? And basically, it has been an advocacy to provide two things to our bikers. Livelihood for them, and basically provide some additional safety mindset. These are lower extremities because they have the helmet. So, ang nagagawa nun. But of course, we have to impart mas matiba kasi para mapawasan pa natin yung head injury. So, pangalawa naman po is yung alcohol drinking while nag-ride ng motorcycle. Meron na tayong anti-drunk and drunk driving, hindi pa po. Pero isa sa mga
predictor talaga ng serious injury at road crashes sa motorsiklo ay kapag nakainom ang pasahero, ang rider na nagka-drive nito. So yun yun. So alam na ngayon na regardless of our position with AMCAS and other transportation, MC Taxi in general, common carrier, so syempre, pag PUV driver ka, bawal talaga low. Wala tayo dapat makikitang alcohol content sa'yo. So, dapat itandaan po natin yun. Kahit na beer, kahit na basta zero. Zero. Pag public utility vehicle driver ka, zero ang alcohol. Pwede pa yun sa private. Meron kang 0.05 na pa content, pwede. Pero pag common carrier na at pasahero na po ang dala, hindi na po pwede yun. At pangatlo po, ito yung very challenging din po sa motorcycle because they pride themselves. Dahil mabilis po sila nakakasingit-singit po sila. But, yung pangatlo is the miscalculation of overtaking ng motorcycles. So, we have to be very careful in yung nag-overtake tayo. Akala natin hindi mabilis yung isang sasakyan. Pero mahagip pa rin pala. Hindi, miscalculation po yun. So yun po yung tatlo na kailangan bantayan pagdating po sa motorcycle. At gusto natin tutunan. Thank you, Ms. Joffy Vidiena. So, ito tatlo, konti lang to sa mga maraming i-train na libreng training. This is Mr. Angkas dito. Ibinandana. Based on survey namin before, there was 18 million motorcycles, 45 million were registered. Only million registered. Cars naman po, there's only 3 million. From the big cars, there's that, isang lang nila. So, maybe different kung kotse na 36 na sa Metro Manila, at ay 18 million na motorcycles, spread out all throughout the country. Wow! Then, concentrated tayo dito sa kotse. Sa Metro Manila lamang po. Pero pagdating natin sa provinces, nakikita natin yung proliferation at acceptance ng motorcycles. So kaya pala, komplimado, insidente sa Metro Manila NMDA. Wow! Ayos, ganda naman. Survey yun sa inyo eh. Hindi kasi yun sa LTO mismo. Yes, LTO. Pakinggan natin si Director Santiago. Regarding to sa statistic, sa Metro Manila, how many motorcycles do we have? Yes. Metro Manila, may 1.9 siguro tayo registered vehicles na motorcycles. I'm not sure kung sa AMCAS ilan percentage yung kanila doon. Pero since nakikita nga natin yung sinasabi ng service ng kanila na mga traffic na sa Metro Manila, malaking tulong din. But since it's an emerging industry, we try to step in and help para naman ma-ensure nga yung safety. Not only the riders, but yung public in general. So, nagulat ba kayo na may mga private sector na sa professional driver. mag-i-explain? Sa requirement pa lang ng pagkuha ng lisensya, iba yung percentage, iba po yung exam. So we are supporting, there are actually pending bills na gawin batch na to allow this, whether batalyan or administrative order, going to be ready po na pag lumabas na yan, ito na ang treatment sa inyo, you are already professional drivers and non-professional. Pati sa registro, iba ang registro ng public or yung ginagamit natin sa hanap buhay. Iba na ang registro niya, merong additional requirements. So, we want to impart all of these requirements kung ano na ang sinasabi ng batas na pag professional driver ka na, hindi ka na non-professional, iba na ang treatment sa iyo. Aside from yung sa anti-trunk na binanggit ni Ms. Lofty, sa job po natin, ang joint administrative order, yung reckless driving po sa non-professional, yung second offense yan, 6 months suspension lang. Pero kung professional driver na kayo, revocation of license na on the second offense of reckless driving. So madami pa tayong batas na ganyan po, iba ang treatment. Because you're already considered a common carrier. Pag common carrier kasi, ang alam po natin, extraordinary diligence na. Mas lampas po sa kesa sa just the treatment of a good father to a family. Yun lang ang sa ordinary diligence, kung private driver ka or non-professional. Ganun lang kung paano ang tatay sa pamilya niya. Pero pag professional driver ka na, ibang usapan na yan. Extraordinary, mas higit pa sa paano alagaan ng isang ama ang kanyang pamilya. So yun po ang gusto natin i-impart. Yan ang requirement ng batas. Yan ang responsibility nyo as a professional driver. Yan ang gusto natin talagang i-instill sa kanila. Aside from they should be safe or safety ang concern natin, meron tayong additional responsibilities.
Thank you, Attorney Bantong. May dadagdag si Mr. David Membrana dito, Head of Operations ng ANCAS, tungkol sa topic na yan. Right, in the part naman of the service provider, kami sa amin, are doing our part then. Of course, number one, to improve the mindset, the safety mindset of our members, our trainees. Pero on the passenger side, we are assuring them that they are also aware of what they should be doing as a passenger. No? So, meron kami tinatawag na passenger card. All our ANCAS bikers have this, no, internet. No? So, before kayo mag-ride, you will be given this copy at tuturuan ka kung paano ilagay ng tama yung helmet, how you should be mounting on the left side of the motorcycle to avoid the muffler, how you should hold on to the left side of the biker. Nakikita niyo yung mga vest namin. Dyan may nakahawa. mga holders, no, para hindi natin na kailangan niya kapit. Hindi na sisira yan. Malakas yan. Malakas yan. Also, teaching them how to lead with the biker at may sasabihin ka to just tap on the shoulder of the biker. Ganun din, yung mga restrictions namin, may mga dapat na example, bawal, no? Mga bawal pagsuot ng loose clothing, no? Ng chinelas, bawal po yan. Siyempre, yung mga bata na hindi nag yung food bag, which is Milo, maggamit ng cellphone, pinagbabawal din po natin yan. Basically, yung heavy passenger. Kasi siyempre, the additional weight can provide additional risk. No? So, depende rin po sa liit ng bike, so pinagbabawal din po natin yan. Yung sinabi ni Ma'am kanina, yung pagiging drunk, yung pagiging sleepy, epileptic or heart problems, tinatanong din po yan sa passenger. Bawal din ang lasing na pasahero. Pasahero po, hindi ko lang mas nasa. Bawal din baka mahulog na sa likod. Mahulog na lang po sa likod. So hindi ko kami nagtatabay sa mga bars. Kasi yung mga passenger na yan. Si Mr. George kami. At syempre, bawal din po yung upo na tagilid. Kasi yung pasahid na upo, pinagbabawalan din po namin yun. So kahit naka-skirt ka, you should be mounting on properly on the front. Kung nakasimela sa whatever, i-reject pa nila. I-reject po yan ng mga bikers po. Interesting. Very interesting. May tanong si Mr. George kanina. Nabanggit na po niya yung kay Mr. Bantog po sana. Nabanggit na po niya lahat ng safety. Oo nga, oo nga. Ang ganda from their initiative, ang ganda pakinggan, ang sarap basahin. Complete pa ba yan? Nag-mention mo na lahat? Ano pa po ba idadagdag ng livelihood doon sa pinag-uusapan? Yes. Mga 1 or 2 more pa na kayo pa kayong additional na public training tips. Yung training doon. Yes, maganda. Yung sa aming part din, in addition to that, yung legal basis po, yung mga provided by law, kagaya ng common carrier, sinabi and gusto namin i-instate sa kanila na kasi pag may nangyari dyan, kahit sinong may kasalanan, kahit may third party liability, may bumangga sa atin, sa mata ng batas, we are under a contract of carriage, may kontrata tayo sa pasahero, tayo ang hahabulin yan, tayo ang magpe-permisyon. Kaya gusto lang natin na mapaghandaan nila na ganun pala ang treatment sa atin, na kahit na hindi tayo may kasalanan, kailangan pa rin na nag-ingat tayo, meron pa rin pagkakataon na sasabihin ng batas na baka ikaw may kasalanan. So, we need to tell them na kailangan yan, you have to defend yourself. So, isasama mo yan, there's a third-party liability claim na may proseso pa yan, na so far as the passenger or the shipper of the goods is concerned, ikaw ang mananagot. Kaya kailangan mo pa ipaglaban na nag-ingat ka, extraordinary diligence, at hahabulin mo yung nakasagabal sa iyo. Dahil hindi yung nakahabulin ng pasahero o nung nagpadala ng gamit. Kay Mr. LTO po sana. Yes, Mr. Santiago, yes. Mr. Benjamin Santiago. Director, nasaan po yung malaking challenge na in terms ng rider ano ba tawag dito? Riding industry, ride-hailing industry. Yes, anong tawag dito? Bagong technology kasi kaya wala pa akong pangalan para sa motorcycle taxis. Motorcycle taxis. So, maganda maginggan. So, nakikita natin napakagandang initiative ni ANCAS. Pero sila kasi more on dun sa pasahero side. So, we wanted to expand not only yung services nila na tao, but kasama na rin yung mga pang-services. Kagaya ng kilala mo, yes. Mga pwede pa deliver pa sa. Yes. So, lahat po sila, basta may kinalaman po tayo sa motorsiklo, dito sa emerging industry na to, we want to be a part of the improvement na magagawa natin. So, kung po pwede magtulungan, kasama si Luka, si LTO, si Leader, at iba pang other stakeholders, so much the better. Mas panalo ang po ito. So, may i-add si Miss Job Tibilyan na may dadagdag. Ang add ko lang kasi mas natutugunan na the safety side. But I'm also important din yung
safety and health ng mga riders. Because again, they are working long hours. How many hours? Usually 6 to 8 sila, or minsan mas matindi pa yan. Tapos, unlike the bus drivers na nakaloob sa aircon, sila po, environmentally, physically talagang exposed sila sa hazards na air pollution, yung, dahil matagal din po sila nakaupo, yung posture, yung ugong po ng motorcycle, mayroon pong effect yun sa health ng motorcycle rider. And then, of course, the benefits and services available from the government to the rider, because again, this is labor. This is also a livelihood of our motorcycle. Meron bang PhilHealth coverage pag sila ay nagka-road crash? Alam pa nila yun. Oo. May insurance pa sila. Of course, ang angkas is a very, na yung kumpanya nila. But the other, small-time motorcycle delivery guys, paano po sila? So, yun po yung mga iaan. And of course, bago ko makalimutan, August is, eye saving month. There will be, sa initial run po nito, meron po silang free comprehensive eye check-up. Lahat po ng riders na pupunta po sa Sunday. Because good vision, yes, so because good vision is very important po sa road safety, lalo na po sa mga nagdadrive. So yun po yung mga maidadagdag teaching ko nung livelihood. Titignan po namin talaga yung talagang working condition po ng ating mga riders. Ang tawag sa programa nito, livelihood, R-I-D-L-I-S-O-O-D. Hindi na livelihood dito. Livelihood. Very interesting. So, may tanong, may nag-text na hindi naka-register. May ganyan ba sa mga motorcycle, and how do you help them if kahit na hindi sila registered with LTO? May ganyan ba? Tapos na yung phenomenon of parang hindi naka-registered na nakikita sila. Yung nga po, kasi sabi ko figures kanina, that there's about 18 million. Yes. And only 5 million are registered. So meaning there's about 13 million unregistered bike because of PLTs. Even private and public. Sa survey namin doon sa Cebu, before kami mag-start sa Cebu, we surveyed that there was about 6,000 habal-habal drivers. Habal-habal? Pag-explain, anong habal-habal? Habal-habal, sila yung parang motorcycle taxi, parang walang registration, walang safety, and we found out that there were 50% that has no licenses, even licenses. Kasi pati license ng motorsiklo, wala? Walang lisensya yung driver mismo na gumagawa dito. And there were 50% of who are doing it in Cebu at that time, that was way back 2 years ago, ginagawa nila ito on a daily living. How do they get their passengers sa tabi-tabi ng mga kalsada? Or Di ba kasi meron silang mga terminals para meron silang mga toll. Parang tricycle terminals. They are being accredited by the government, but apparently the government is not filtering these bikers who are there. So may suggestion ba kayo to the LTO nationwide in Metro Manila how to help legislation and face suggestion ba ang CAS? Well, number one, yun yung purpose ng TWG namin naman. So we have just finished the TWG, I think last March. And we have agreed to do a pilot, no? Ang pilot ng CAS that will run from June to December is in aid of legislation. Para nga talagang gawing batas na talaga ang motorcycle taxi para magkaroon ng tamantayan ang bawat LGU or national government na magsagawa ng proper guidelines at wala pang batas? measures. Wala pang batas? Ayun sir, wala pa po. Meron na ba nag-file ng bill? Marami na po sa Congress. May iba na congressman sa Senate, Grace po, si Amy Marcos, Ralph Recto, and ito yung mga nag-file sir sa Senate. Sa Congress, I forgot the names kasi there are so many congressmen. No? Pero yung before mag-recess, no, unanimously nag-vote na po ang Congress to approve motorcycle taxi bill. Apparently, inabot lang talaga ng elections, that's why they have to refile it again para makatuloy na po yung batas sa Senado. So, malapit na sa tingin mo? We are very hopeful po na sana po ay malapit na po ito. So, motorcycle taxi. Motorcycle taxi. Gano'n ka, mas malaki na ba ang numero ng motorcycle taxis compared sa Grab and ordinary taxis? Or anong franchises, tricycles.
I think there's about 500 million thousand per person. So, we're just, napakalak mo ng mga cash versus puto sa ibang main and transportation naman. So sabi ni Director Benjamin Santiago dito, nung nagsasalita ka, so maliit pa lang kayo, so malaki pa ang growth ninyo. Sa tingin nyo, lalakasan natin na grabe ang traffic. Well, there's a lot of work to do po kasi marami pa po talagang bikers na hindi na-filter. Marami pa pong bikers na hindi na-educate with regards to safety. Marami pang bikers na hindi natuturuan kung paano mag-coexist. Kasi yung pinaka-importante on how yung coexist on the road. Pag nakasabay mo ang bus, paano ka sasabay sa bus? Pag nakasabay mo ang truck, paano ka sasabay sa truck? Iba-iba ang treatment sa kotse, sa motor, sa tricycle, sa bus, sa truck. So paglaki ng kasabay mo, iba-iba yung treatment. So kailangan po natin talagang i-educate ng mga bikers for this kind of safety. Kasi marami po talagang tao at bikers, napakadali kong bumili. Sir Edwin Block and confirm this, no? Kaya wala kang lisensya, re-releasean ka ng motor sa dealership. 3,000 down payment, o 1,500 down payment, 3,000 month amortization. Within the next 3 hours, makakakuha ka ng motor mo. So dapat pala ang LTO nakabantay sa office ni Mr. Edwin ko sa mga dealer. Di ba? Sila na lang dapat ang assistant ng LTO. Oo. Interesting. Meron namin Anong comment nito sa sinabi ni Mr. David Pendrana? Ang siguro lang. Yeah, siguro medyo baguhin lang natin yung term. Medyo improve lang natin. Hindi nakarehistro. Lahat po ng motor, initially, lahat po yan ay nakarehistro. Ang nakakalimutan lang ng karamihan, renewal. Marami po talaga hindi nagpaparenew. Lalo na yung mga nasa countryside. Siguro sa mga urban areas, nagpaparenew. Kaya yun siguro ang statistics na medyo kailangan patibayin ng LTO with the private sector. Kasi ang private sector ngayon, gumagawa rin kami ng move na to educate yung mga may-ari na ng mga sasakyan to renew their registration yearly. Kasi po nakakalimutan lalo na sa countryside, ang barangay tanod, uncle niya, ang chief of police, kapatid niya, sino manghuli sa kanya. So wala ng renewal. Yun po ang nakakalungkot dito sa atin. Lisensya, talk about license, ang dealer po simula po ng pinapa-implement muli o pinaiigting ang implementation ng RA 4136. Wala na pong motorcycle dealers ang nagbebenta sa isang bumibili ng motor na walang lisensya. Most often than not, ang tatay ang nag-a-apply. Tatay anak, ito na ang motor mo. Ay hindi na control ng dealer yung mga gano'n. Wala na tayo magagawa ron. Kasi ang nag-apply, kompleto, may lisensya, lahat ito. Pag uwi sa bahay, anak, dahil first owner ka, eto, regalo ko sa iyo, patay. Pag ginamit sa kalsada, without license, without anything, pagka-aksidente, di ba? Ang mga dealers po ay law-abiding businessmen. We follow the law. Hanggat maaari, hindi na nga po kami nagre-release ngayon ng any motorcycle sa kalsada na hindi pa po rehistrado. Dahil nag-improve na po ang registration process ng LTO. Congratulations sa LTO. Talagang malaking improvement. I have to give credit where credit is due. The registration process is so fast. Since when nag-umpisa naging faster ang registration ng motorsiklo? Anong 3, 4 years, 5 years ago, nag-improve na po yan tremendously dahil tinanggal na po yung mga ibang requirement na hindi kailangan. Marami pong redundant na requirement before na naisipan ng mga pamunuan na ng LTO na alisin, which is a very, very good sign dahil napabilis po yung proseso. Kaya nga po, ang mga dealers ngayon, hanggang maaari, sinasabi namin doon sa bumibili, hintayin mo na registration, sandali lang yan. Mr. Go, ilan ang nabibenta ang motorsiklo sa Pilipinas bawat taon? May estimate na kayo? Last year, the unit that was sold totally annually last year was around 1.5 to 1.8 million. Sold last year. Sold. Wow. This motorcycle industry is still a sunrise industry. Ibig sabihin, pataas pa po yan. Yes. Bakit po pataas? Gawa ng maraming factors involved. Maybe lang, ha? Maybe walang kulang sa planning from the government side. Kaya nag-usbong ang motorcycle industry.
Bakit naman uusbong ang isang industriya pag maluwag ang traffic? Di ba? Pag merong transportation system. Sino loko bibili ng motor? Magta-train na lang siya kung masarap, di ba? So, yun yung mga factors kaya kung bakit umuunlad ang motorcycle industry. We're not saying the government is to blame. What we're saying is this is for all us. Kaya nga po may training. Kami ang MDOT together with the manufacturers group, nagpro-provide ang manufacturers group ng trainer. Sila yung mga accredited na mga manufacturer from their home base. So lahat yan Japanese. So yung pati manufacturers kasama dito sa partnership ng gobyerno? Kasama po yan. Kasama sila sa linggo dahil sila ang magpro-provide ng mga trainers at instructor. Yung mga journalist pa dito sa Pandesal Forum, may special discount, Mr. Go. Magbibili ng motorsiklo, sabi, George Carrillo and others. Huwag nyo lang kalimutan ha. So 1.5 to 1.8 million bagong motorsiklo bawat taon. Meron bang limit sa life ng motorsiklo? May ganyan ba sa road safety? Pwede ba sabihin na, uy, ano natin dapat sa museum na yan ng National Museum? Safety factor ba yan? Actually, ang motor natin nag-i-evolve din. We came from a two-stroke industry. Ngayon, four-stroke na. Ano bang pinagkaiba nun? Ano sabihin ng stroke? Yung mga pollutants. Kasi ang two-stroke, ano yan nilalagyan ng 2T. Ang four-stroke, fuel injected na yan. Nagle-level up pa nga. Yung technology nagle-level up. Pero yun nga lang, syempre, the industry is growing. Sabi ko nga, primarily, this is a business. Diba? Lahat ng mga dealer, negosyante yan. We will look for ways and means to strengthen our sales sa merkado. But at the same time, we would like also to educate the buyers. Parati namin sinasabi sa buyers, saan mo ba gagamitin yan? Minsan meron isang buyer, bibili ng saksakan ng ganda ng motor. Saan mo ba gagamitin yan? Pang-sundo lang. Galit ka sa pera, no? Di ba? Bibili siya ng overkill. Kumbaga sa ano yan, ibang susundo lang. Baka girlfriend niya susundo niya. Kahit naman girlfriend niya, di ba? Kasi overkill yung bibili niya, di ba? Overkill. Tapos kapag na-aksidente, hindi pa naman siya talaga sanay. So, diyan pumapasok talaga ang partnership ng government, private sector, tulad ng angkas, tulad namin, from the dealers. Dito pumapasok yung aming cooperation at partnership with one another. Mr. Go, ito bang partnership ninyo sa So mga kaibigan, yan po, napanood niyo po yung ginawang forum doon sa Pandesal Forum sa Kamuning Bakery kung saan nga po pinag-usapan yung tungkol po dito sa mga motorcycle riders. Kaya yung iba nating mga motorcycle riders ay mas maganda po ay magkaroon kayo ng sumama kayo sa training at para po mas marami pa kayong matutunan, hindi lang basta na nagmumotor kayo. At bukod doon, may makukuha po kayong certificate of appreciation na katunayan, dumalo kayo at gumampan sa isang workshop seminar para sa pagsasagawa ng kung paano ang tamang pagmumotor siklo. Okay mga kaibigan, pasamantala magbibigay muna ng paalala ating impil at muli po tayo magbabalik at mayroon tayong makakapanayam na isang taga-angkas. Siya po ang Head of Operations ng angkas.com, si David Brian Medrana. Magbabalik po tayo. Usapin, talakayin, opinyon, lilinawin kasama si Rocel Lopez, umaarangkada sa Spears Cyber TV.
Mga maiinit na balita, mga pangyayari sa buong maghapon, ihahatid ni Rocel Lopez sa News Recap. Ihahatid kayo na sa Spear Cyber TV. Ang programang tatalay sa mga nanunungkulan sa hanay ng ating kapisan, kasunduhan at iba pang law enforcement unit, maging ang mga nanunungkulan sa lahat na sangay ng pamahalaan, maging nasyonal at panglokal man, dito lamang sa programang Public Servant sa Spear Cyber TV. Naloko ka ba? Inapi ka ba? At hindi nabigyan ng hustisya? Sosolusyonan ngayon na sa serbisyo publiko ng Spear Cyber TV. Huwag bala sabi, di dapat magbayan ng sabi ng kung sino-sino. Mabuti dumiretso tayo sa tao nasa likod ng issue. Suriin natin, pag-usapan, diretsahin, dito sa Diretsahan, kasama si Pai Hilario. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga, dito lang sa Spear Cyber TV. Hydra Shield mask helps For purify better, and reveal a more radiant and youthful healthier, complexion against the effects of exposure and to beautiful light. environmental aggressors. The Luminous Elite Juliet. Mask. What you want to do is twist off the top. You want to spread out a very small amount. Flip the lid over and reseal it. So you can use this 2 or 3 more times. Is tap a very, very thin layer. I'm just tapping a very thin layer of skin, but you will leave it about 10 or 15% damp on the skin. Do not rub it all the way in because the product works as it's drying, so you want it to allow it to do this. Okay, I'm going to start a timer. I can't see the... Now, you haven't seen anything yet. You can use Instantly Ageless before or after your makeup. First of all, you want to do all your preventative maintenance and all the good stuff first. Okay, so mga kaibigan, sa pagkakataong ito'y makakapiling natin si David Brian Medrana. Siya pong Head of Operation ng Angkas. David, good afternoon. Sir, magandang hapon po sa lahat ng nakikinig. Live tayo sa Spear Cyber TV. Kanina kasi sa forum, napag-usapan niya mga riders group, katulad niya, Angkas. Sa ngayon ba, David, tatanungin ko lang, ilan na ba ang nakamiyembro sa Angkas? Sa ngayon, sir, ang na-allowed po sa amin ng DOTR sa TWG namin, sir, is 27,000 po, sir, na bikers. Napakarami. Lahat ba ng nasa Angkas ay, David, dumaan sa mga training, sa tamang motorcycle course, kung paano ang tamang pagmumotorsiklo? Yes, sir, dumaan po lahat yan na yan.
i-filter po natin yung mga bikers to ensure na meron silang proper documentation, that they have the skills, no? At syempre, they have the safety mindset to do the job, specifically for back riding purposes. So, yung mga magte-training, David, for example, ako, kasi may motorsiklo rin ako, nabanggit ko nga siya kanina, magte-training ako, gaano katagal yung gagawing training at ano ang mga requirements ng gustong pumasok sa angkas? Okay, sir. So, number one po, ang mga requirements po ng biker is kailangan meron po siya professional driver's license, patuloy na siya ay matagal na nagpamaneho ng motorsiklo, at siya ay may angking kagalingan dahil professional nga po yung kanyang lisensya. Kailangan din po ng NBI clearance para sa mga national issues na talagang wala siyang kinaanibang or kinasangkutang problema sa nakaraan. Kailangan din po natin, sir, ng barangay clearance para naman po sa local. Na patuloy na sa local niyang registration or residence, wala po siyang ginagawang kalokohan. Pero maputol kita, David, kasi doon sa sinabi mo na kailangan professional, it means magaling, etc. Meron kasing kumukuha na bago lang na lisensya from student, diretso na ng professional. Hindi na siya dadaan ng professional. Kasi ganun sa LTO Kapag 3 months, non-pro. Pero kapag halimbawang 5 months na, yung student, pwede na ng professional. So, lilinawin ko lang. Ako, katulad ko, 80s pa ako nagdo-drive. So, ngayon, pero ang lisensya ko, non-pro. Kasi yung dati kong lisensya na professional is nawala. Ngayon, kailangan ko makapag-drive ka agad. So, ang kinuha ko, madalian, yung non-pro na. Kasi, antimano, makakakuha ka kaagad So, oo, yun ang nililinaw ko lang. So, kailangan... Paglilinaw na yan, sir, nababasa po namin naman, no? Marunong naman kami bumasa ng lisensya at nakasulat po sa lisensya natin kung kailan niyo po siya talaga unang kinuha. Mawala man yan sa inyo, yung ID number niyo is nakalagay niya kung anong year talaga kayo kumuha ng lisensya from the start. So we can verify. Katulad ko nga, sabi ko nga, Sir David, 80s pa ako nagmamaneho. Ang problema na wala yung dati kong license. So ang nangyari, siyempre, matagal ako hindi naglisensya, etc. Nung kumuha ko ngayon is, actually, ito, bali, pangalawang kuha ko na, nag-renew ko ulit ngayon. Pero yung dati ko is 3 years. Pero may dati pa akong mga license na nawala na professional, na 80s pa. So, paano yun? Paano ko sasabihin na, kasi makikita mo ron na nag-renew pa lang ako ngayon, so 5 years to. Pero yung last kong nakaraan is 3 years lang. Sir, ang minimum naman po natin, sir, is mga 2 years lamang po. Meron din naman po tayong skills assessment para i-verify naman, sir, yung inyong kagalingan naman po sa pagsakay ng motorsiklo. So yun nga, kasi gusto ko, katulad nga niya, for example, sabi ko nga sa'yo, non-pro lang ang hawak kong lisensya. Gusto ko mag-angkas, gagastos pa ba ako para kumuha lang ng professional driver's license? Tama po yun, sir. Kailangan niyo po talaga mag-upgrade kasi yan po ay requirement po natin para makapasok. So hindi po pwedeng non-pro lang? Hindi po pwede, sir. Hindi po pwede. Okay. Kasi ang goal po natin dito is gawin siyang PUV in the future. At isa po sa requirement ng public utility vehicle is professional driver po yung nagpapaneho. So bukod doon sa sinabi mo, professional driver's license, NBI clearance, barangay clearance. So doon sa training nyo, sa inyong seminars, ano ang gagawin ng angkas kapag mag-hire kayo ng mga angkas driver? Okay, sir. Siyempre, darat sila sa dalawang seminar. Ang unang seminar po ay para sa safety, para madagdagan ang kanilang kaalaman tungkol sa kaligtasan. At number 2, sir, yung paggamit po ng application po natin. So, siyempre, kailangan maging aware sila kung paano po gamitin yung ating proseso para hindi naman sila mapahiya sa mga customer na kanilang tatangkilikin. So, John, David, halimbawa, nandiyan, nagte-training sa inyo. For example, okay na, pati application. For example, ako, merong sa akin, nag-beef na merong gustong mag-ride. Pwede ko siyang i-reject? Pwedeng hindi ko siya kuhanin? Hindi naman, sir. Nasa inyo po yung karapatan na tanggapin o piliin yung mga pasaherong gusto nyo dalhin. Pero syempre, sir, meron tayong limitation na baka minsan kasi parang sa dami ng booking sa pumapasok sa inyo ay nare-reject nyo. Meron din po tayong mababiolate na terms of use po. So, parang taxi yan na yung bawal ang isnabero. Parang ganon. Tama po yan, sir. Tama po. Hindi po pwedeng masyadong isnabero. So, kaya nga, siyempre, di ba? Baka kasi mamaya, David, for example, ikaw, nag-beef ka sa akin. Makikita ko itsura mo doon, di ba? Tama po.
Oh, pag nakita kita, halimbawa, babae ka, pangit ito, hindi kita, i-reject kita ngayon. So, yung mga ganun, bawal yon. So, dapat kahit sino, kung malapit ka, i-pitch mo ka agad, ganun ba? Yes sir, kasi ganun po yung award ng sistema natin. Kung sino po yung pinakamalapit na driver, sa kanya po mapupunta yung booking ng passenger. Ayun. So, ito pa, David, ano? For example, nag-booking, magkano ang pinakamababang kikitain ng isang angkas driver kapag ka nag-hits ng isang pasahero? Okay sir, ang minimum po natin na pamasahe ay 50 pesos po sa 2 kilometro. Sa 50 pesos na po na yun, 80% po yung mapupunta sa kanila. Kung sa 50 pesos po ang pamasahe niya at 2 kilometro lang po ang biyahe, meron po siyang 40 pesos po doon. At yung 10 piso naman po, hindi naman niyang mapupunta sa angkas. Ayun. So, automatic na yon. Automatic deduction po yan kasi sir, naka-credit wallet po tayo. So, kailangan po nilang mag-load muna ng credit sa amin bago sila makakuha ng bookings. Hindi, ibig sabihin, for example, ako, legitimate angkas na ako. Magda-down pa ako ng pera sa inyo, ganon. Ano po sir? Bibili po kayo ng credit sir para maglo-load po kayo. Okay. So, automatic, kapag kalimbawa yung in-ride ko, nagbayad sa akin, at syempre, automatic mababawas na yon. Yes sir, doon sa wallet nyo sa cellphone. Ayun. So, doon sa application. Ayun. So, tuwing maglo-load yung mga angkas driver sa inyo, sa angkas? Tuwing every Kasi po sir, nauubusan po yun eh. Depende po sa gamit niya. So, for example, ang isang 10 pisong pinaload nyo, at kayo ay makakuha na ng 1,000 pesos worth of fares, ubus na po yung 100 pesos. Ayun. So, kailangan niyo po mag-load ulit para makabiyahe kayo ulit. Yung ba, David, magwa-warning kapag mawawalan ka na ng load, etc.? Hindi po sir, na-check naman po nila yun kasi pagbukas po nila ng app, yun po yung kauna-unahan nilang makikita. Appear siya. Nag-appear po siya automatic sir. Ayun. So, kung halimbawa, David, ang mga angkas rider tulad ko mag-apply sa inyo, mga gano'ng katagal bago ko maging isang ganap na angkas driver? At may bayad ba pag nag-seminar ako sa inyo, pumasok? Yes sir, libre po yun. Yun nga po ang maganda dito kasi sa training po na binibigay namin, wala pong gagastusin si biker. No, siya po ay nakakakuha ng libreng seminars, libreng training, libreng skills assessment. No? Sa skills assessment, tinuturo po natin kung saan sila nagkakamali para alam nila kung ano yung mga dapat nilang i-improve sa klase ng kanilang pagmamaneho. At lahat po ito ay libre. So, ang full process po namin, sir, is siguro pag nag-apply po kayo sa Facebook, doon yung po kasi sasabit na requirements eh. Tapos marireceive po namin yan at i-filter po namin yan based on priority. Ang problema sir, sa dami ngayon na pumapasok, minsan inaabot po kami ng 1 week to 2 weeks before namin mabigyan ng schedule yung aplikante. Ayun. So, bali may at 1 day lang naman po sir yung buong process natin sa training. Okay. So, after 1 day, meron ka nang matatanggap na matatanggap mo as talagang angkas driver ka na. Ano ibibigay nyo? Angkas driver ka na sir after 1 day po. Tama po yun. Ano ibibigay nyo? Nakatunayan angkas driver na siya. Siyempre sir, bibigyan nga po ng angkas biker ID. Okay, magkakaroon ka ng 2 helmet para sa passenger at sa driver. At siyempre po yung ating angkas vest, biker vest. So, libre yun. Yan sir ay installment po sir, para hindi mabigat sa driver. So, may bayad ang helmet tsaka yung vest. Yes sir, parang since mag-partner po kami, co-sharing po tayo sir sa lahat ng expenses natin. Ayun. Okay, so... Pero maganda sir, initially sir, 0 cash out po kayo. So napakagaan po. Ang kailangan mo lang napuhunan para sa ganitong klaseng negosyo is ang sarili mong motor at siyempre ang isang smartphone na maayos. Ayun. Okay, so Brian, baka meron kang advisory, panawagan sa mga riders natin na papasok sa angkas. Sige po sir, sa mga gusto pong sumali pa sa angkas sir, kayo ay iniimbitahan namin na mag-sign on lang sa angkas Barkada page. Automatic sir, may magre-reply po sa inyo dyan kung ano yung details na kailangan yung tugunan at kung ano yung mga requirements na kailangan po natin i-submit. No? Active po kami 24/7 na nagre-reply at talagang malaking tulong po ang angkas na negosyo para sa inyo. Hindi nyo kailangan maging full-time biker. Ang part-time biker po sa amin ay kumikita ng 600 to 800 pesos per day sa 4 na oras sa trabaho. Ang full-time naman po namin is kumikita ng 1,500 to 2,000 a day sa 9 na oras sa trabaho. So, kayo po ang makakapili. Ang pinakamaganda rito is wala kayong bossing at hawak niyo po ang inyong oras. Kung gaano kayo kasipag, yun po yung laki na kikitain. So, kung gusto mo maging sarili mong boss, yan sir. So, mag-angkas na po tayo.
Okay. David, maraming salamat. I-member mo na ako. Maraming salamat po, sir. Thank you po. Okay. Okay, so mga kaibigan, yan po si David Brian Medrana. Siya pong Head of Operations ng Angkas. So, yung mga riders natin dyan, medyo narinig nyo yung sinabi ni David Brian Medrana na kailangan may lisensya kayo na bago. At tapos yung may motorsiklo kayong sarili. At syempre, meron kang NBI clearance at saka barangay clearance. So, katunayan nyo, syempre nga naman. At sa one-day training ay magiging angkas driver ka na at may mga previs kayong makukuha. Pero nilinaw na hindi po libre yun. Babayaran nyo yun ng hulugan. Ika nga maluwag sa inyo. Hindi naman basta kakaldasin sa inyo. Okay, so mga kaibigan, tuloy-tuloy tayo. Kayo patuloy pa rin nakikinig dito sa programang UTOL dito sa Spear Cyber TV. Okay mga kaibigan, magpapaalala po nating himpilan at muli tayo magbabalik. Paniwala sa sabi, hindi dapat pagtayan ng sabi ng kung sino-sino. Mas mabuting dumiretso tayo sa tao na likod ng issue. Suriin natin, pag-usapan, diretsahin, dito sa Diretsahan, kasama si Pai Hilario. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga, dito lang sa Spear Cyber TV. You know how a certain smell, or taste, or touch, or sound, or sight can take you somewhere? And how that somewhere isn't a place. It's a feeling. It's a moment. Because time is fleeting. A moment is experienced just once. But some moments, the great ones, are remembered forever. I guess that's why they say, we don't remember days. We remember moments. Or that life itself can measure in moments. We love putting wonder and beauty in your moments. Making them better. Making them unforgettable. Making them something you can keep forever. Because moments are the best things we can ever have. Come and celebrate your moments with us. Ano pang hinihintay natin? Usapin, Tayo nagsumali at talakayin, manalo. opinyon, lilinawin, kasama si Rocel Lopez, umaarangkat. Okay, mga kaibigan, sa pagkakataon ito, makakapiling po natin si Mr. Edwin Go ng Motorcycle Dealers Association of the Philippines. Sir, good afternoon. Yes, good afternoon, sir. Magandang hapon din sa mga nakikinig sa programa mo. Sir, kanina kasi sa forum, napag-usapan natin about sa mga nag-motorcycle riders. Sir, katulad nyo, kayo ay Motorcycle Dealers Association of the Philippines. Sir, alamin nyo pa ba yung mga nagbibili ng motor, etc., kung may lisensya, etc.? Yes, patakaran ng lahat ng dealers, yung mga dealer member namin. Kasi meron pa ilang mga dealers na hindi namin miyembro. Isa sa standing agreement namin ng lahat ng dealer members, hindi kami magbebenta sa isang tao na walang lisensya. Pero, sir, to diretsahan, hindi ko nababanggitin kung saan ako kumuha ng motorsiklo dati. Kumuha ako ng motorsiklo, pero hiningan lang ako ng halimbawa address, billing, etc., trabaho ko. Pero hindi nila ako tinanong kung may lisensya ako. Ngayon, siniay ako, pumasa ako, binigyan na ako motorsiklo. Kasi yan yung dati, nung sinaunang panahon siguro yan. If you don't mind, siguro nag-agree lang kami, I think it was middle of last year or late last year, na yan na ang gagawin namin kasi nga doon sa rampant na motorcycle accident. Sabi nga namin, yung iba, normally, kapag yung mga anak nila wala pang lisensya, ang ginagawa, mga magulang nila ang nag-a-apply. Ayun. So tama nga kasi kumuha ako ng motorsiklo, sir, mga 2011 or 2012. So wala pa yon. Oo, wala pa yun. Wala pa yung agreement natin nun. So, sir, Sir Edwin, bali ngayon, halimbawa, kayo, dealer, ako, pupunta halimbawa ko, let's say, ipa-plug ko lang, motor trade. So, pag ako kukuha ng motor, automatic isa sa hanapin, lisensya. Yes, isa yan sa requirement. So, sige, sir. Sir, medyo choppy. Diyan ba, sir, tatanungin pa ba kung ang lisensya mo is professional o non-professional?
Hindi. Kailangan non-pro na may restriction 1. Ayun. Paano kung Oo. 1, 2, 3 ang restriction? Ha? Paano kung 1, 2, 3 ang restriction code? Ang restriction 1 para meron kang karapatan mag-drive ng motor. Ayun. Pag tulang yan, pang kotse ka lang, hindi ka pwede magmotor. Ayun. So, kailangan yung lisensya mo, sir, kung kailan bawa, restriction mo is 2 and 3 at walang 1, hindi ka po pwede. Hindi ka pwede, supposed to be. Ayun. Pero alam mo naman minsan, pipilitin nung bumibili, hindi, magpapadagdag na ako eh. Aha. So, alam mo na, yung mga ganon, minsan nakakalimutan naman ang mga down the line natin ng mga tao natin dahil sa kagustuhan makabenta, may hinahabol na target o quota. Di ba? Dahil nagsabi na yung customer na, hindi, magpapadagdag naman ako na restriction 1. So, Ganun. ang forma niya, sir, halimbawa, ako, pulis ako, halimbawa, law enforcement. Meron akong tinikita na halimbawa motorcycle rider. Sir, medyo napakala ka, sir. Sir, halimbawa meron akong tinikita na motorcycle riders na nang nakita ko lisensya niya is 2 and 3 lang at walang 1. Sino sir ang po pwede kong sisihin doon kung saan niya binili yung motor? Actually, hindi rin nila pwede masisi kung saan nila binili yung motor. Dahil unang-una, dapat alam din niya yung responsibilidad niya. Na kapag wala siyang restriction 1, kasi nakalagay yan doon sa lisensya, bago sa lisensya, sinasabi naman sa iyo eh. Hindi, ang forma nga sir, halimbawa, no? Halimbawa, katulad nga no, na bumili ko, at bumili ko sir, pagkatapos, ganun nga, nahuli ko, pero hindi na tinanong nung restriction ko nung binilang ko ng motor. Paano yon? Sir, medyo nawawala ka, sir. Ayan, sir. Hello, sir. Or dahil nandito ako sa labas, medyo nawawala, sir. Choppy. Sorry, ito, sir. Ayan, sir. Hello. Hello. Meron na, sir. Hello, sir. Hello. Meron na. Sir. Hello. Sir Rocel. Hello. Hindi niyo ako marinig? Hello. Hello. So, sir, ayan, medyo pangit ang signal ng ating telco eh. Ayan, okay na, sir. Yan, ngayon medyo okay. Pakiulit na lang yung tanong. Sir, halimbawa, pulis ako, may hinuli kong riders. Ang restriction code niya is 2 and 3 lang, walang 1. Natural violation yon. Violation yun. Yung bang huhuling pulis, pwede kong isama sa kaso, yung binilan niya ng motorsiklo, na bakit pinayagan siyang bumili ng motorsiklo, samantalang wala siya restriction 1 sa lisensya niya? Actually, alam mo, napakalaking usapin yan, kung pwede idamay ang dealer o hindi. Pero normally, yung bumibili, kapag alam nila wala silang restriction 1, gumagawa sila ng palusot sa dealer. Hindi. For example, hindi sila nagsasabi ng pawang katotohanan. Hindi, halimbawa, sir, ikaw ang dealer. Nag-apply ako sa inyo, halimbawa, ma'am, sir, kukuha ko motorsiklo. Di hahanapan mo ako lisensya. Ngayon, nakita mo yung lisensya ko, sir, walang restriction 2, walang restriction 1, 2 lang at 3. Bibigyan mo ba ako motorsiklo? Actually, lately, hindi na ganyan karampant yung mga dealer na nagre-release ng motor na walang restriction 1. Kaya ako sinabing hindi kanya karampant dahil hindi naman lahat ng nagbebenta ng motor ay miyembro namin. Kami ay 80% ng total market. So there is still the 20% na hindi namin dealer member. So I cannot speak for them, di ba? Sir, babanggitin ko na, halimbawa, ang motor trade, member nyo ba yan? Ang motor trade, member nyo? Yes, ang motor trade ay member natin. May standing agreement na ang lahat ng dealer member. Siyempre, minsan na may-ari ng motor trade, sa dami ng branch nila, yung mga down the line, kapag hindi sumunod, ay hindi rin alam ng may-ari. Not until may magre-report, di ba? Yun nga ibig ko sabihin, sir. For example, ako yung pulis, nang magiging nagkaroon na kayo ng kasunduan na ganyan. So dapat, kapag nahuli ng pulis at nakitang wala sa restriction 1 sa lisensya at nalaman yung motor kung saan binila, dapat ikasuhan din yung binila ng motor. Dahil bakit nyo ito binigyan ng motor, alam nyo namang walang restriction 1 ang lisensya niya. Oo, tama ka dyan, kaibigan, no? Pero wala pa kasi sa batas na
nire-require natin na kailangan to show proof na meron lisensya ang isang mamimili. Ayun. Ang forma niya, Sir Edwin, sisiguruhin ko na sa inyo, marami pa rin makalulusot na mabibigyan ng motor kahit walang restriction, walang lisensya, mabibigyan pa rin nila. Sabi nyo nga, hahabulin ng kota. So palagay ko, Sir, dapat kayo na mismo trumabaho na magkaroon ng ganong sistema na kapag binigyan ng motor at walang restriction 1, idadawit sila sa kaso dahil may kasunduan. Yes, kasi sabi ko nga, tulad niyan, meron na nga kami standing agreement, pero minsan hindi rin namin hawak yung sitwasyon na kapag sinabi sa amin, bibiling ko tong motor, ipang-display ko lang sa tindahan ko. Kailangan ko ba ng lisensya? Oo. Siyempre, pagka ganun, Sir, bibilin mo motor, di-display mo sa tindahan mo, so kailangan meron kang business permit na kung ano ka, di ba? Hindi. Kasi yung iba, kumbaga sa nagbebenta ng spec parts. Kailangan nila ng merong sample unit na pera pwedeng for comparison. So, hindi nila ginagamit. Ayun. Pero kailangan pa rin, Sir, kung yun ang kailangan, may lisensya, dapat mag-submit ka pa rin ng lisensya. Kaya i-display mo lang. Yes. Talaga. Minsan ayaw na nga rin nila parehistro sa amin dahil nga hindi naman nila gagamitin. Ay, mahirap yun. Hindi tayo dapat, Sir, kung ano na lang yung magiging patakaran nyo, yun na lang ang sundin. Kaya sino ka pa, magdi-distributor ka sa sarili mo, dapat may lisensya ka pa rin. Yes. So, anyway, yun ang naging standing agreement ng lahat ng dealer members ng MDAP na we will not sell to people who don't have any license. Proper license with the proper restriction. Ako, sa akin, Sir, sasabihin ko sa inyo, ako walang problema. Restriction ko, 1, 2, 3. Kaya, siguradong bibigyan nyo ako. Ha? So, Sir, baka meron kayong mensahe sa mga motorcycle riders at saka sa mga dealer ng mga motorsiklo para malaman nila, maging aware sila, Sir. Nasa inyo pagkakataon. Okay, nananawagan tayo sa lahat ng mga MDAP dealer members. Again, I would like to remind all MDAP dealer members na hindi po tayo nagbebenta sa mga taong gustong bumili ng motor na walang lisensya. Yan ang number 1. Pangalawa, kung may lisensya man sila, kailangan may restriction 1. Ngayon, doon naman sa mga non-MDAP dealer members, ingat po kayo dahil marami pong namimilit na bumili ng mga gamit o motor. Pagkatapos, kapag nagkaroon ng aksidente, baka sumabit kayo. Sa mga motorcycle riders, yung mga bibili mismo, ano advice nyo sa kanila? Sa mga motorcycle rider na walang lisensya? Hindi. Yung mga bibili, Sir, yung mga gusto magkaroon ng motorsiklo, yung mga bibili, buyers, ano ang ma-advise nyo sa kanila? Siyempre, nananawagan tayo sa mga riders na mag-ingat parati sa kalsada dahil napakaraming motorista, napakaraming factor involved sa iyong pagbiyahe. Tulad ng merong mga bus driver na hindi naman talaga nag-aaral ng proper driving, scientific driving. Ang nagturo lang ay kung sino. Natuto lang siya mag-maneuver ng isang sasakyan, tawag na sa kanya isang driver. Pero isang di marunang galang, yung mga basic etiquette sa kalsada, hindi alam. Sir, isa na lang, Sir Edwin, yung hindi ba kasama doon sa pinag-usapan nyo yung mga bibili ng mga motorsiklo, kailangan may certificate na siya yung nag-training mag-motorsiklo? Ano yun, sir? Pakiulit? Yung mga bibili ng motorsiklo, hindi ba dapat, hindi nyo ba nasa pag-usapan na dapat yung mga bibili, hanapan din nila ng mga certificate na sila dumaan sa training ng motorcycle course? Yung sa training? Oo. Actually, napakaraming grupo na nag-offer ng mga safety driving seminar, no? Yun nga yung kanina umaga, napakagandang partnership with the government. This is a very rare opportunity na kung saan nag-reach out ang government sa private sector. Ang private sector, nag-reach out din sa kanila na para magkaroon ng partnership to offer safety training seminar. So, kailangan din pala, Sir, mas maganda kung maia-attach yun, na yung bibili ng motorsiklo, dapat may certificate na siya, galing ka na katunayan, siya bibili ng motor, nag-training siya para magmotorsiklo. Ano yan magiging anti-business yan, magiging hindi pro-business or hard to do business. Sabagay, totoo dahil yun, Sir. Di ba? Trabaho yan ng ating pamahalaan na siguraduhin
na lahat ng mga mabibigyan nila ng lisensya ay marunong gumamit ng motor. Yun. Di ba? Oo. At saka, Okay. sila na bahala kung hahanapan nila na certificate. So ano lang yun, kumbaga sa dagdag yung mga may safety seminar, karagdagan na sa kanila yun. Actually, maraming riders na ang gumagawa niyan. Marami na silang ina-attendan ng mga safety riding seminar, which is a very positive sign naman. Okay, Sir Edwin, maraming salamat po. At ay nga pala, Sir, pwede ba ako magpa-trade in ng motor kung sakali sa mga dealer na yan? Ano, sir? Pwede, tumatanggap sila ng trade-in. Halimbawa, ayoko na ng motor ko, gusto kong palitan ng iba. Ite-trade in ko yung motor ko, ibibigay ko sa kanya, papalitan ko ng iba. Sige po, pwede po. Okay. Maraming salamat, Sir Edwin. Mabuhay po kayo. Maraming salamat po. Mabuhay po kayo. Okay. Okay, mga kaibigan, yan po si Sir Edwin Go, ng Motorcycle Dealers Association of the Philippines. Ayan po, nakita nyo na yung mga nagmumotorsiklo, huwag naman matitigas ang mukha nyo. Kapag walang restriction code kayo na number 1, huwag na kayo magpumilit kumuha ng motorsiklo. Huwag nyo nang isasabit yung mga dealer, no? Dahil masasabit sila Dahil unang-una, tama yung sinabi ni Sir Edwin na, sige, makangako ako, papalagyan ko na restriction ko na 1 yung lisensya ko. Pero after nyo mabili yung motor, hindi na. Ngayon, ang problema, pag hinuli kayo ng law enforcer, ng mga police, mga traffic enforcer, makikita ngayon sa lisensya nyo, wala kayong restriction code na number 1. So, paano na? Di ba? So, ang mangyayari, sasabit nyo pa yung dealer na samantalang naawa lang sa inyo. Ay, nako. Okay, so mga kaibigan, tuloy-tuloy pa rin po tayo sa programang UTOL, usapin, talakayin, opinyon, lilinawin, siyempre dito pa rin sa Spear Cyber TV, your bebe online. Magbabalik po tayo mga kaibigan at mamaya sa ating pagbabalik ay magbibigay po tayo sa inyo ng isang public service, serbisyo publiko ng Spear Cyber TV, siyempre ng programang UTOL. Ito po'y kaugnay sa ginagawang kampanya ng ating pamahalaan hinggil doon sa mga infrastructure na dapat alisin na sa mga tabing kalsada. Mamaya po sa pagbabalik at ating reporter na si Benji De La Cruz. Magpapakilala lang po tayo. Hello, Malodi! Ano pang hinihintay natin? Tayo na't sumali at manalo. Ako pa rin kaya ang iibigan mo. I used to think that love was just a fairy tale. Spear Cyber TV, handog sa inyo ng Hello Philippines, Hello World! She's gone out of my ang bigay ng may kapal. Every Saturday, 10 p.m. to 12 midnight, Dina and Mark Rimulya. Okay mga kaibigan, alas 3:52 sa po ng hapon at tuloy-tuloy po tayo at kayo patuloy na nakikinig dito pa rin sa Spear Cyber TV, your BFF Online at syempre sa programang UTOL, usapin, talakayin, opinyon, lilinawin, syempre at bago tayo magpatuloy, medyo batiin muna natin yung ating mga nanonood po ngayong araw na ito. Magandang hapon, si Rocel. Paki-shout out ang asawa ko, si Jose Edgardo Sombice Jr. Ayan. Magandang hapon sa iyo, Boss Jose Edgardo Sombice Jr. Pinababati ka ng iyong may bahay. Si Ma'am Hart. Si Ma'am Hart pinababati ka. Siyempre, nag-tune in na rin si Daniel Valdez. Okay, magandang hapon sa iyo, Daniel Valdez. At siyempre, si Ma'am Josephine Garcia. Magandang hapon. Nice program, sabi niya. Thank you po. At yun po ay kanina sa presscon, kaya natin tinatalakay po ngayon dito sa ating programa. At syempre magandang hapon din to kay Sir Benji Raw. Magandang hapon at sa lahat ng bumubuo ng programa. At mabuhay po kayo. At watching from Alegria, Surigao del Norte, si Bebe Arbis po. Ayan po, Ma'am Bebe Arbis, magandang hapon sa iyo at salamat sa pakikinig po. No? Yan po si Ma'am Bebe Arbis. Okay, so mga kaibigan, siguro ko
medyo panoorin natin yung ginawa public service ng ating reporter na si Benji de la Cruz. No? So, play mo muna yung ating flagging na serbisyo publiko. Okay, panoorin po natin mga kaibigan. Inapikap at hindi ng hustisya. Ngayon na, serbisyo publiko ng Spear Cyber TV. Muna tayo rito sa sitio ng Caloocan at kakausapin natin yung DPS team, sila yung may hawak dun sa clearing operation. Narito tayo sa tapan ng TSM at dito dinulog ang problema una dun sa clearing operation. At si Sir ay tinatawagan sa inspection ito ng kanyang at para ma-actionan itong nasabing clearing ng tapat ng LTO. Ito yung record regarding sa operation at papasok dito at para natin sila bakit ngayon na harap ng LTO ay may mga establishment o nagtitinda o yung container ba na lawa. Ano pong taking nyo, sir? Pupuntahan po yung ng motorcycle na obstruction. Okay. Ang pangalan nyo, sir? Anong katungkulan niyo po? Di ba lagi ulan? Kuha po ninyo, tinawagan nyo. Wala kayo, mabuhay po. Take nyo, sir. Ito yung barangay 79 na sasakupan yung harap ng LTO. Nakausap ko si Kagawad, ayon sa kanya ay araw-araw daw silang bumibisita ron doon sa area. Pero nakakapagtaka dahil nandun pa rin container van hanggang ngayon di pa rin naalis. At pagkatapos nito ay tutungo tayo sa Mayor's Office para alamin kung ano yung nangyari. Nasa loob tayo ng office. Agad nila, tinawagan nila ang kapitan para malaman ng kapitan na talaga naman kinakailangan mag-operation clearing. At kapo OIC rito, Castro, itong mga staff napakagaling at tinawagan nila. Hindi tayo nag-action dito tayong ngayon, sila daw pa ka, daig pa nila yung talaga. Then, action din ito nasa office ni Sir Hilario. Mabuhay po kayo. Ito yung harap ng LTO. Okay, yan. Nakikita nyo sa harap natin. Ito yung harap ng LTO. At narito naman tayo dito sa kabilang kalsada. At tatawid tayo. Yan. Unti-unti tayong tatawid. Para ano natin dito. Yan. Dito. Makikita ninyo. Yan. Yan, makikita nyo rito hanggang ngayon walang clearing operation na direktibang sinabi ng ating DILG at Pangulong Rodrigo Roa Duterte hanggang ngayon ay wala pa ring nangyayari dito sa harap mismo ng LTO. At pagkatapos ito ay tutungo tayo kay Kapitan para ma-interview natin. Ma'am, nakita ko po kanina, nadaanan ko po yung area ng LTO. May mga ano pa ho, nakatirik pa po doon. At tanong ko lang po, Madam, ano po yung ginagawa ng ating buting barangay chairman dito? Kayo po ba ay nagkaroon na rin po ng clearing operation? Opo, araw-araw po kami nag-ikot. Oo nga po, pero naikutan ko po, meron na naman pati yung van po doon. Nasaan po ngayon si Kapitan?
Nasa Kamarinto. Sa kami. Okay. Kayo po si... Kagawad Lina mo. Kayo po, kagawad po niya. Kagawad po. Tanong ko lang po, araw-araw niyo bang pinupuntahan yung area na yun sa harap ng LTO, madam? Opo. Pero bakit po? Bakit talagang pupunta? Oo nga po, nagtataka po ako. Tanong ko lang po, yung isang, meron pang dalawang parang van po doon. Yung parang truck na ginagamit, ano ba yun? Tawag doon? Container van. Oo, dalawa po yun doon. Nakagambala po ito sa daanan at sabi natin sa DILG po. Ang sabi po ng DILG ay direktibang sinabi ng DILG at kay ating presidenteng Rodrigo Roa Duterte, kinakailan tanggalin po yun, magkaroon po ng clearing operation. Bakit sinabi nyo araw-araw, pero bakit nandun pa rin po yung mga establishmento po doon? Kasi ang kap na lang po ang niya. Kasi siya po ang nagpakiring. Nakasagot. Sa loob na isang linggo, madam, nakakailang punta po kayo doon? Sige, kap talaga yung usually na pumupunta. Sa Samantanong. Araw-araw po? Nag-iikot talaga siya. Kaya galing na naman siya doon. Galing naman siya dito sa kabilang, ang problema pa nga ni Kap, yung mga jeep dito sa Nangka. Sa ibang silang mga lugar nakatira, pero dyan sa amin, pinaparada yung mga jeep. Paano po yung dalawang container van na po? Ano po yung napaalis nyo na po yun, tapos biglang bumalik, parang gano'n? So ano yung agreement sa Marino? Hanggang kailan dalawang container van na Hindi ko po alam. Alam ko po kayo kapag gabi. Alam ba ni ating buting Mayor Oscar Malapitan yan na mayroong van dyan? Hindi ko po alam. Container van? Alam kay Kap na alam ni Mayor. Kasi nagpunta na rin po kami sa lahat ng barangay, nag-action po sila, inaayos po nila yung mga, kumbaga, yung sumusobra sa kalsada, inaalis po nila at nagkaroon po sila ng at nag-ugnayan sa may-ari para matapos po. At maganda naman ugnayan dyan sa barangay 175. Kaya po ako, ini-interview po kayo kung ano po yung atitibo nyo. Pwede kayong manawagan sa ating mga kababayan kung anong gustong sabihin para marinig po nila. Sa lahat po ng aming nasasakupan, sa barangay 79, talaga po may direktiba pong galing sa ating presidente na lahat na nakasagabal sa daanan o sa pathway na sasakupan, kung sino man na nakakasakop, direktiba pong pinapais ng ating mahal na presidente. Sana po at ngayon po ay Miyerkules po, tama po? Opo. Gaano katagal bago kami, next week ba, babalik na po kami para makita namin na clear na po, na malinis na po, inaksyonan nyo po yung nasabing direktiba ng ating Rodrigo Roa Duterte at ang DSC? Ipapalapin ko po kayo kapag na pumunta po kayo, kaya kailangan po ma-aksyonan. Naloko ka ba? Hindi ka ba? Hindi nabigyan ng justisya o na sa serbi ng Cyber TV. Okay, so mga kaibigan, yan po, napanood niyo po yung report ng ating kasamang si Benji de la Cruz. Kaugnay po doon sa nakahampalang na infrastructure doon sa may harap mismo ng Land Transportation Office sa Caloocan City. Pero alam mo, Benji, ma-interrupt lang kita. Yang kausap mo na si Kagawad Lina Amor ay nagtatanga-tangahan. Ha? Dahil alam ng mismong kapitan niya at siya rin, alam niya rin yan na mayroong dalawang container van doon sa harap ng Land Transportation Office. Ha? Ang problema lang, hindi lang natin alam kung si Kapitan Cruz ay malakas kay Mayor Oscar Malapitan. Kasi kailan pa yung direktiba? Halos lahat naglinis na ng kalsada. Actually, Caloocan may ginawa na rin clearing, di ba? May report ka. Pero bakit sa tapat ng Land Transportation Office ay hindi matanggal yung dalawang container van na nakahambalang dyan? Yun ang punto natin doon, yun ang tanong. Ha? Kaya, Benji, mas maganda yan kung malaman, kung maaaksyonan
ng ating pamahalaan lungsod ng Caloocan. Okay? Okay, maraming salamat mga kaibigan at maraming salamat sa iyo sa iyong report, Benji. At mga kaibigan, pansamantala po, magpapaalam mo ng programang UTOL dito pa rin sa Spear Cyber TV, your BFF Online. At bukas tutuloy natin yung ating pinag-uusapan. At muli po ako yung naging kasama at naging kahuntahan, Rocel Lopez. At nakasama ko sa technical side, si Joshua Mendoza. Magandang hapon, Pilipinas. Hasta la vista. Usapin, talakayin, opinyon, lilinawin, kasama si Rocel Lopez, umaarangkada sa Spear Cyber TV. Naloko ka ba? Inapi ka ba? At hindi napi ka ng hustisya. Nasyonal, ngayon, Cyber TV. Mga maiinit balita, mga pangyayari sa buong maghapon, ihahatid ni Rocel Lopez. Recap, ihahatid ngayon na sa Spear Cyber TV.